Meron akong dentist appointment ngayon. Ang gagawin nila sa aking ngipin dito sa taas, sa harap, is root canal. Masakit yun. Pero inanam naman yung ano yun, yung mukha. Yung ngipin, or yung gums. Kaya hindi mo naman mararamdaman na masakit pag ginawa nila yung root canal. Para matapos na kasi sumasakit yung ngipin ko eh. Vibe nga ako sa implant eh, kasi meron ako ditong isang implant, isang ngipin na implant dito sa side. Akala ko noon nervous ako, sobrang nervous ko kasi akala ko masakit eh. Pagkagawa nila sobrang dali lang pala, tapos wala naman akong naramdaman na sakit. So, okay lang. And then pagkatapos ng ng dentist natin, punta tayo sa salon. Nahabaan na kasi ako sa buhok ko eh. Paiksian natin ng konti lang naman. Kasi magkatabi lang yung building ng dentist tsaka so yung salon. Pagupit tayo. Pabuwasan natin ng konti yung tawag dito, yung buhok ko para nahahabaan na kasi ako. So pagupit tayo.